mga sir, quick video lang to, papakita ko lang sa inyo yung review ko dito. Itong nabili kong LED na peanut bulb para sa parklight mga sir ng i125s. 16 colors na to mga sir. Quick video lang kasi sinabay ko lang to sa nagpalit din ako nito ng kulay red na eagle eye. May tutorial ako dyan sa channel mga sir, hanapin nyo na lang kung paano ko yan kinabit yung itong eagle eye na yan. Kabit na natin tong LED na peanut bulb na 16 colors. Tapos mamayang gabi magbibideo rin ako para makita nyo rin yung itsura nya pag gabi na, pag madilim na, kung ano yung kulay na itong 16 colors na to. Sa pagkabit na ito, tignan nyo na lang, testingin nyo muna kasi meron tong polarity yung bagong LED. May polarity yan, pag hindi siya umilaw balik ta rin nyo kasi may positive negative. Babalik ko na lang to mga sir, tapos mamayang gabi papakita ko na sa inyo yung itsura nya. Yan mga sir, nakabit ko na yung bago nating parklight na 16 colors. Testingin na natin siya. Tsaka ito, papakita ko na rin sa inyo itong bagong kabit na eagle eye kulay pula. May tutorial dyan sa baba mga sir, tignan nyo na lang. Yan, pula. Tapos on ko muna yung eagle eye. Mas maganda siya kaysa sa puti. Tapos nandito yung remote nyo. So 16 colors. White. Yan, white muna. Off ko lang yung eagle eye para makafocus tayo sa park light. Yan, white siya. Tapos pag pinindot mo ulit sa white, yan magiging blinker na siya. Yan, tapos pwede yung galing sa stop. Tapos red. Yan, red, green, blue. Yan, ganun din pag pinindot mo yung magiging blinker. Minsan ayusin nyo lang para magsabay. Tapos meron pang yung parang blue rin eh. Yan, meron namang kulay. Dami niyang kulay mga sir. Ito yung para sa akin pinamagandang kulay eh. Para siyang ice blue. Tingnan natin to. Ayan, mga ganyang kulay lang. Sa yellow naman, parang hindi siya yellow eh. Red, orange. Pwede na rin mga sir yung 16 colors na park light para depende sa mood nyo. Tapos mayroon ding parang volume ng lakas, pwede nyo rin siyang hinaan. Pero siyempre bakit nyo hinaan, kaya lalakasan nyo na lang. Meron ding flash, ito naka flash mode lang siya, nag-iiba-iba. Tapos strobe, yung mabagal magpalit. Medyo mabagal magpalit yan. Tapos meron naman fade, para siyang umiinat at tumalakas. Tsaka meron ding yung smooth palit, para siyang magpapalit-palit. Yan mga sir, now off din pala yan mga sir. Yan, gusto nyo siya i-off yan, di ba? Para pag i-start nyo, naka-off muna para may iwasan yung pagkapundi. Saka nyo na lang ngayon, pag naka-start na, pag nakabos na yun, kagaya na ito, start ko. Yan, diba nakabukas na, saka ko lang siya i-on. Diba, mas okay siya mga sir. Ibay natin, gawin natin blue. Siguro mag-ice blue na lang muna ako. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung quick video natin na ito mga sir. Like na kayo dyan sa channel. Subscribe na rin kayo. Tsaka abangan nyo pa yung mga iba pa nating i-upload. Yun lang, ride safe palagi.